Mga vlogs, magandang umaga. Dito lang kami nagbabalik. Magte-terminate kami ng supply ito sa package na ere. Kumuha silang 3 phase sa 380 rito. Magamit kami ng ano. Ito, gagamit kami transformer. Ito. Ito 3 phase 380 to. Supply kasi nila rito ano lang 223 phase. So itong package na to, dalawa to. Ayun yung isa. Ito yung titirahin namin ni ARP no? Si ARP na malupit. Isang kagilagilalas na tao. Tingnan natin yung loob. So ngayon titingnan natin yung loob dito. Ayan, bubuksan ni kagilagilalas na ARP yung ano. Ayan. Watch out mga vlogs ha. Ayan. Ang gulo. Ngayon ayusin namin yan. Huwag kayong mag-aala. At papalitan namin ng ano yan. Ang dumi. Dinilinisan ng ano. Siguro busy yung mga technician dito. Ang nga sa amin lang dito yung power and supply dito. So maglalagay kami ng breaker dyan. Kunin kong main tapos dadaan kami rito. Yan. Ayan loob ng package oh. Ayan pan motor. So standby mga vlogs. At naghintay pa kami ng materyales. Wala pa yung kable. Actually may kable rito. May kable na. So ayun, tayo namin yung mga kasama namin. Kasi doon sila sa kabila. Dala kami ni ARP dito laro-laro. Ito. So standby mga vlogs ha. Huwag kayong magsawang panood sa video namin ni ARP. Shoutout nga pala kay paring Rodel Reyes sa Uman. Tsaka kay Perdi Bondok. Pre, sana makalis ka na uli. Sige, gagawin muna namin ko. Standby. Kanya-kanyang panalagan sir. Nagtatrabaho naman eh. Edit mo pa yan. Mga makakaanan yung isa. Galing sireno? Ano bang sireno dito? Sireno. Pero si Saldi nakita ko rin kumanat na yun.
Ganda ng video mo. Malinaw. Hindi daw ito ba? Kasi yung gagaling sa ilaw nagagaling sa ano.
Patapos na ho kami. Ah, Bali 380 ho ito ang pasok ata kasi ho 380. Mga vlogs, tapos na oh. Ano yung ano, tapos separate na yung ano niya. Galing sa breaker ito. Higpitan lang namin yan. Ito yung magulo nung kahapon. So ngayon, ninayos na nila. Ito, contactor ayos na, magbago yan. Mahigpit na no? Higpitan lang namin ito mga vlogs. Ayan si ARP oh. Shout out, Sigaw. Sigaw. Si ARP. Wala tayong kasumplat naman. Salamat ulit sa panonood. Ito pala eh. Okay na? Ay, yun. Mga vlogs, ito na po yun. Ito yung transformer oh. Ayan oh. 50 kVA. 50 kVA siya, ayan oh. So, ito, 3 phase sa 380 to kasi dito ang supply dito 3 phase to 20 lang. So, kailangan itong 3 phase 380. So, kaya lagyan ng transformer. Ito yung papansin nyo, ito 380 480 380 480 380 480. Ito yung primary niya. Ito yung main. Ayan oh. Yan. Yan yung main. Yan. Papunta yan doon sa panel. Doon na yung panel oh. Ay nakita nyo? Ay. Yan. Yan yung panel niyan. So ito na yung secondary. Dalawa nakakabit yan. Itong package na to at saka yung sa dulo, yung pangatlo na yun, yun. Ito yung papunta doon sa dulo. Ito yung dito. So ay mga vlogs, pinakita lang namin sa ano, ito sa transformer dito. Tumana siya ng 3 transformer pa maging 380 siya, 3 phase. Kasi mga vlogs, maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo ang susunod kong mga video. Hindi ko kayo pinapasubscribe, panoorin nyo lang yung mga video ko. Maraming salamat, God bless.